Di ba? Lunch time naman na guys. Oh, nagla-lunch time. Hello, Sir Adrian. Lunch time naman na guys. Oh, nagla-lunch time. Hello, Sir Adrian. Lunch time naman na guys. Oh, nagla-lunch time. Hello, Sir Adrian. Ako lang mag-isa kasi sa office. Ako ang boss ngayon. Wala akong client, nakaka-boring, kaya mag-live stream na lang tayo. Hello everyone, Ronnie Mix Vlog, Kabsat Itnagak Mix TV, mega mega love shout out. Thank you so much. Impan na kami man di office ni mama ni di kami lang dyan. Ano nga desktop ni. So Basta na makatrabaho ta dadya nakalak. Tsak tagaramid application letter mo, ito kanak ti PDS. Like wa nga ta di kwan. Kana USB nga min di PDS ko. DJ profile already first page. Uri awan di fourth page soon, DJ. Adda personal profile na education, training, experience, kan DJ rating. Rating ko ka 80. Ay uri awan di rating yan, ibaga tulak subprop da yan. May kundi pan di USB. Damdama. I-print mo na. Awa nga ro, tada di opisina ni ma'am, inyalis na aming desktop mi, Xerox mi, nakalak, ang kamakatrabaho. Sige nga ro. Inyalis na di kalman, ipupok na kang kinmelbik. Kamana noon, makatrabaho ako mo't nakadua ko na mo't. Ngayon lang ro. Digi mo may sa tikukwa na, ipupok na. Kinanadjay. Melbik, may pupuktan. Ang trabaho ka mga tayo.
Pasensya na, may dumating na kaibigan. Hello, Adrian, idol. Lunch break namin. Lunch break na namin kasi noon break. Alam niyo ang government noon break. Ibig sabihin, ano, laging may tao sa opisina. Hindi pwedeng walang tao o kaya naman hindi pwede pong naka-lunch break na sabay-sabay. Kaya ang ginagawa nila noon break para yung mga clients na pupunta dito sa opisina mabibigyan pa rin ng services. Ganun. Thank you, Kabsat Melda, Idol Adrian. Hindi ka ba naka-live stream ngayon? Dito na ako nag-live stream kasi i-install pa lang yung PLDT ko na mag-i-install pa lang ng PLDT sa bahay eh. Nag-change na kasi ako ng provider dahil masyadong mahina. Si Super Tinang, nasa live stream mo ako kanina. Salamat po. Hello, Evergreen Channel. Thank you so much. Nakapag-play po ako. Ay, hindi ka live stream pala. Sige, habang naka-lunch break, nag-order ako ng food, hindi pa kasi dumadating. Nagpa-deliver na lang ako. Hindi na ako nakapagbaon. Kabsat Melda, nasa harang mo po ako. Opo, government po ito. May lunch break naman na 1 hour. Kaso hindi ako pwedeng umalis. Dito lang kasi yung mga kasama ko nasa seminar. May seminar sila sa Baguio ngayon, 1 week. Kaya ako lang mag-isa. Hindi na ako sumama. Ayokong sumama. Na seminar ko naman na yun. Hindi na ako sumama sa kanila. Sabi ko, ako na lang magbabantay. Ako na lang mag-office para may maiwan. 4 po kami dito sa office. Yung isang pinaka-clerk namin, na-details sa isang opisina kasi kailangan nila ng permanent doon. Tapos yung dalawa, si ma'am, tsaka yung boss namin, tsaka yung isa, nasa seminar siya. Mega love shout out everyone. Lucy Warren's World, my good friend. Mega love shout out to you. Nga Rod, boss ngayon, madam. Boss ako sa sarili ko. Boss sa sarili. Wala kasi ang aming pinaka-boss, head of office, nasa US. Nag-leave siya ng 1 month mag-tour. Kasi mag-e-expire na yung kanyang visa. Kung hindi pa siya aalis, mag-e-expire na yung visa niya. Kaya ito. Oo, pwede pa akong mag face-to-face ngayon na 1 oras. Kasi lunch break. Hanggang 12:30. Ito silent ko na lang. Ito pala, sorry, nagpe-play ako. Wait lang. At check natin kung tapos na yung mga piniplay ko po sa inyo. Na-miss ko na rin mag face-to-face na live stream. Ado ti kwartana jebusi. Kaya nakapaadalan, kabsat. Nakapagpaaral na siya. Yung isang anak nga niya nandito sa university. Isang teacher. Oo, maraming pera yun. Nagla-live stream ako. Teddy. Okay, mamalo. Oo nga eh. Wala pa tayong food. Itnagak Mix TV, naka-play po ang iyong tignan natin ano meron sa Ocean Park. Thank you so much. Ayun, yung mga tao doon, tignan mo. Wala din namang ginagawa yung mga yan. Ayun. Ganyan. Kasi ngayon guys,
semestral break. Ang mga estudyante nga nga nakabakasyon. Pati yung mga teachers nakabakasyon. Kami lang na non-teaching personnel ang nag-office, ang pumapasok. Guys, kung may papasok, isa sa ini-mute ko na lang. Pero magpe-play po ako ng mga videos nyo, guys. Thank you so much. Opo, college, State University po dito. State University. Ang maganda pag faculty kasi bakasyon sila. Bakasyon sumusweldo. Kaming nasa non-teaching, yung nag-office sa administration, pwede ka naman hindi pumasok, mag-file ka ng leave, kaso mauubos ang leave credits mo. Kasi ang leave credits namin sa isang taon, 30 lang. 15 leave credits para sa sick leave, 15 naman para sa vacation leave. Yun. Pwede mong gamitin yun, mag-file ng leave at hindi ka papasok pero susweldo ka. Kaso lang kung sakasakaling kailangan mo na in the future, pag naubos yun, without pay na. O, di ba? Ayan ko, kabsa, tadak dito work ko. Lunch break ko gamin tata. Sinamantala klatan ti ag live streamon ngamin manipay laang nga. Hindi pa kasi naikakabit yung aming PLDT. Baka mamayang hapon pa. Ayun. Kaya pasensya na team man hindi ako nakakasupport ng masyado. Kasi ang ginagamit ko, mobile data. Pero dito, may wifi sa office. Hindi naman nakakasagabol sa work kasi lunch break naman. Meron kaming lunch break. Kaso, dahil walang ibang tao dito sa office, ako lang mag-isa dahil naka-seminar sila. Kaya, hindi pwedeng iwanan ang opisina na walang nagbabantay. Ganun kasi sa government, yung no non-break policy nila. Hindi mo pwedeng pauwiin yung client kung lunch break. Opo, Sir Adrian, ganun. Kaso naiipon kung hindi mo ginagamit at naiipon ng naiipon, mamamonetize.
Ayan na tapos ko yung first round ng video play para naman sa second round ito. Sir Adrian, ito na, pupunta na ako sa iyo. Maganda din naman po ang benefit sa government. Kaso lang, ikumpara mo sa, kasi ako, nag-work ako sa private ng uh, 10 years sa private companies. Maganda rin naman dito kaso maliit lang, mas maliit kumpara ko sa ang sahod kaysa sa private companies. Tsaka limited lang yung mga bonuses sa government. Ano lang, mid-year, year-end, yun lang yung mga bonuses, tsaka yung cash gift, ganun lang. Pero pag nasa higher up ka, management, nasa management level ka, mataas na rin naman ang sahod nila. Nasa, hindi bumababa sa 100,000 ang isang buwan nila. Tapos marami pa silang allowances, benefits. Pero kaming mga nasa baba, pero nasa province naman ako, pwede na rin naman. Malapit lang kasi ako sa bahay, guys. 5 minutes lang sa motor. Hindi kasi ako marunong mag-drive. Kaya, kaya hindi ako nakakauwi. Nag-hire ako naman ng tricycle. Ang mahal. Maring Chris, opo, second channel ko yan si Mr. Madayag. Channel ng asawa ko kaso nung una kasi nag-YouTube ako. Parang nawiwili siya pero nung naglaon, nung nagtagal dahil sa trabaho hindi na niya inasikaso kaya ako na lang yung umasikaso. Sir Adrian, dito tayo. Hello, si Super Tinang. Ito po, playing po ako sa iyo. Si Super Tinang, naka-BG kasi ako kanina. Hindi ko na na-screenshot.
Hello, Banan. May nagpunta dito yung taga-HR. Kasi nag-leave pala ako. Hindi ko pala na filean ng leave. Hello, Sis Ruth, Baes Mix Vlog. Mega love shout out to you. Thank you so much. Hanggang 12:30 lang po ako magngaw-ngaw. Silent ko na lang kasi naka-lunch break po ako. Nasa trabaho kasi ako, naka-lunch break. Di nga lang ako pwedeng umalis kasi wala akong kasama, nasa seminar sila lahat. On the way, Sis Ruth, para sa iyong video play. Thank you so much, 7 amazing friends na support sa aking live stream ngayon. Adrian, malapit ka na. Konting kadyut na lang. Lapit na. 1.5. Huwag mong libanan ang pag-live, no? Tsaka pag-upload. Maski anong video, basta wag lang violation ni YT. Mag-upload ka. Try mo pag nag-upload ka, i-premiere mo siya. 'Di ba doon sa public, pag nag-upload ka, tapos i-public, tapos pindutin mo yung premiere. Mabilis na lang yun. Ganyan ako dati, 1.5, 1.6. Mabilis na lang. Baka hindi ka naabutin ng 1 month. Basta bilisan mo lang. Tsaka may mga naman tayo, may support system naman na nagpe-play. Sis Ruth, on the way po. Ito po. Naka second round tayo ng video play. Hayaan mo, Adrian, pag-play kita pag na-install na yung PLDT ko. Wala hindi ako. Kaya pag gabi, lalo na may internet kami, kaso lang pagkaga yung madaming gumagamit, like umpisa ng 5 o'clock hanggang 10 ng gabi, mahina. Niikot-ikot lang. Ipagpe-play na lang kita para sa iyong dagdag watch hour. Nakaharang po, Sis Ruth. Kabsat, Evergreen Channel, naka second video play ka po sa akin. Nagbabakas po ako sa inyong mga videos, mga kaibigan. Pang-engagement na rin po sa inyo yan. Second video, sir. Adrian, ito. Hanap tayo ng mahaba. Ito na lang, trimming santan. 7 minutes, Adrian, second video. Welcome, Adrian. Thank you din sa pag-support. Yan, naka-second video ka. Si Super Tinang, titingnan natin. 57 minutes kasi ito. We are counting their father's savings. Ay, wow, ang daming coins ni si Super Tinang. 57 minutes kasi ito. Naka 6 minutes pa lang po ako. Sis Ruth Baets. Sis Ruth Baets. Naka-video play ka po. The weather is cloudy. The weather is cloudy. Kabsat Ronnie Mix. Pagpa-play kita.
Second naka-play ka sa second video. Ayan. Full watch na ako. Sis Evergreen, full watch na ako sa second video mo. Third thumbs up. Salamat po sa inyong lahat. L64, Maring Chris, sa solo leveling, arise, beginning, after the end. L64, para kay Maring Chris. In-message mo ni ng Alon? Baka mabising. Ayaw, pa yung sa tituwag niya. Kabsat Ronnie Mix, gawa tayo ng pickled mango. Burong mangga. Ala, gusto ko tumo. Burong mangga. Hindi ako marunong. L58 tayo. Thank you, Kabsat. Ito, burong mangga, pickled mango. Ito yung sinasabi ni husband ko na dapat kong gawin. Hilaw na hilaw po ba yan? O maniba lang na mangga? Second video tayo, Kabsat Itnagak Mix TV. Ito, mahaba na lang. Para, ayan, nakaharang, Kabsat Itnagak. Maniba lang po ba yun? Yung ibuburo na mangga? Maniba lang. Kabsat Ronnie Mix, di ba na OFW ka? Nakabakasyon ka ba? Kasi itong mga ano mo nasa parang Pilipinas na